ganda doon, oh. Woo! Happy New Year! Happy New Year! Ala, ang ganda doon, oh. Ala, yun, oh. Kuya Juan naman na yan. Sige. Ay! Three, two, one. Happy New Year! Woo! Ganda! Ay, ganda! Ala, ganda! Ala, ganda! Ate Jumena! Ala! Ang ganda! Ang ganda! Ano? Hala, nandito! Ano daw? Nilahat ko! Ay! Woo! Grabe! Ganda! Hala, yun ang maganda! Fireworks talaga! Wala na? Ayun na lang doon ang maganda di ay. Ayun o, ante, parang ano talaga, ibang bansa. Uy! Yan ang gusto ko. Sige! Wow! Ang ganda kay Liet, malinaw.